Ay, madulas mga kasinag oh, nagperlipit na. Ayun. Yun, oh. Dali. Oh, yun, malaki. Oh, ang laki. Oh. Panalo. Yun. Mga kasinag, good evening. Ngayon pala mga kasinag, magpapandaw kami nung yung biwas namin doon sa Kasili. Kanina kaya nagtaan ako ng pangkasili. Yung biwas sa pangkasili, itinaan ko dito. 4 lang yung itinaan ko mga kasinag. Yung inilagay ko dito sa may ilog, 4 lang yung mga kasinag. Ngayon mga kasinag, pandawin natin. Kasi dito, papunta kami sana sa tindahan. Natanaw ko na parang may huli. Kaya inakit ko yung mga kasamahan ko. Sabi ko, tingnan natin. Ayan mga kasinag. Yan yung mga kasamahan ko. Yan. Si Kuya Ding, Tutoy, tas yan. Si ano pangalan mo? Joseph, yan. Kasama ko yan. Ayun yung tinaan namin mga kasinag. Ayun. Ayaw. Tingnan natin. Sino nga ba? Ikaw na? Ito na, sige. Yan. Natanaw kaya namin mga kasinag. Parang may huli. Ayan Kasi nagbiwas kami ng pangkasili dito mga kasinag eh. Ayan Ayan. Yan yun. Dali. Asan ka pa? Yan mga kasinag kasili. Panalo. Sarap ka mong gataan. Oo. Sarap Gata, gataan. prito, masarap to. Gataan yan mga kasinag. Masarap gataan yan. Yan. Medyo yan Tingnan yung mga kasinag Diyan muna natin sa gilid. Tusok muna natin dyan. At kunin natin yung iba dun. Hindi na makakawala yan dyan mga kasinag. Tapos dito mga kasinag, meron pa. Nandun tinaan ko doon sa dun. Mauna ako mga kasinag. Puntahan natin. May ilaw kayo? Kita. Dito kasi sa lugar namin ito mga kasinag, madaming kasili dito. Wala pang wala pang 2 oras kung itinataan. Puntahan natin dito. Yung nandito, hindi ko lang alam mga kasinag kung may huli pa. Tignan natin yung nandito ha. Dito may mga tinaan pa ako dito sa lugar na ito. Tingnan natin. Ay, hindi pala dito. Hindi dito. Mali. Naligaw tayo. Hindi dito. Dito. Yan, dito. Dito, meron dito. Dito. Tingnan mo lang dyan. Parang wala dyan, parang nasa anahan Ha? Yun ikaw na Toy. Anuhan mo nga. Hawakan ko ang camera. Tingnan mo nga yan kung meron yan. Ano meron yan? Kanina ko lang kasi naisipan mga kasinag na mag-banwit ng... Uy, meron. May huli. Yan, may huli. May huli pala. Uy, lumubog ka na baga. Ang lalim pala ng putik. Yun, malaki. Ang laki. Panalo. Yun, kasili. Saan ka pa? Lumubog ka na sa putik. Lumubog ka na mga... Ano yung chinilas mo? Lumubog ka na mga sa putik. Patay, hindi makalis. Ayun. Labitin mo yung chilas mo. Napakahaba naman yung migas mo. Haba talaga. Nagkamero ka ba ng buta? Ang laki Saan ka pa niya mga kasinag Ang sarap nito nga sinag gataan. Yan lusot dito. Dito, kina. Yan. Saan ka pa? Nakadalawa na tayo mga kasinag 2. Ayan. Kailangan mo dyan ang pinahin mo. Palaka. Kasama ko si Tutoy kanina. Nagano kami ng palaka. Sana, 4 to. Yan laki Tumalas. Yan, yan. Dito naman. Talagang paong kayo na, Yan. Meron pa dito. Ay, wala. Walang huli Pilipit ito mga kasinag, nakawala. Ayan Ay, nakawala nga Ay, sayang. Pagka ganito mga kasinag ang biwas, ganyan ang style, nakawala yan. Pilipit Ibig sabihin kasi ang kasili, nag-ikot-ikot yan wala. Kuha yung paing. Sayang, hindi tayo kadali. Yung kasamahan ko may medyas na. Yan lang po sa bumba. Hello ka dyan.
Hinaw na muna. Hinawan mo yung paa mo. Images ka na mahaba pa. Malalim dyan, huwag kang ano dyan. Baka hindi ka namin makita dyan. Yan, oh. Yan, malinis na yung paa mo. Yun, siya. Kumpaw. Sa lalim yun. Hugas muna, Ay, hugas. tama pala ang tabutso ng... Motor. Oh. Kita ka ebidensya. Dito mga kasinag, may tinaan pa ako dito. Tingnan natin. Ha? Tingnan natin nandito. Sana meron. Ah, wala. Ayun mga kasinag, oh. Ay, pilipit din, oh. Ah, nakawala, oh. Oh. Sayang. Oh. Iniluwa ito. Una ito yung pain mga kasinag, oh. Labas ang bituka, oh, ng palaka, oh. Oh. Wala, pero pilipit, nakawala, oh. Sayang. Nakadalawa tayo mga kasinag, nakadalawa. Balik tayo, balik. Ayan. Balik tayo, balik. Nakadalawa tayo. Nakadalawa tayo mga kasinag. Dali. Ay, yun yung nahuli natin mga kasinag, oh. Sinabit lang namin dyan. Nakita yan, oh. Yan, oh. Kasili. Oh, labit nyo, labit. Up. Oh, sige, una kayo, una. Kayong mauna at ako may ilaw. Yan. Panalo yung gataan mga kasinag. Saan ka ba? Dito na. Kanina ko lang kasi naisipan mga kasinag na magbanwit ng kasili. Kung kaya 4 lang ang nagawa kong biwas, sa masusunod na araw dadamihan natin para marami tayong mahuli. Ayan, oh. Oh. Yan yung aking mga kasamahan dito. Saan ka pa? Panalo. Nalubog si Tutoy. Dati no, nahuli bag ako dito. Kain kay Bagwis. Ang laki niya, ang laki. Ay, Oo. kapatid yan. Oo, ngayon oh. Oh, dalawa yan. Dala ni Kuya Ding. Panalo yan, oh. Oh, yan oh. Oh, oh, ikot-ikot na oh. Ganyan parang ahas. Anong tawag sa inyo mga kasinag ng kasili? Hindi ko lang alam kung anong tawag sa inyo yan eh. Comment nyo na lang. Ano ka mo yung ano sa tabang. Kasi liman sa kanila yan. Yung palos, iba yung palos. Dagat yun ano. Nagat. Ibang palos. Pero masaya, labol sa kaputi. Well, sa tabang sa kasama. Dadalawa, kulang yan. Pero si Isuto, ganyan din. Oo. So to 10. Muro. Oh, di ba? Ay matibay 'yon, si ano, idol ko 'yon. Mga igurot ang Oo. May igurot ang mga kasama niya. Sa bukid talaga sila. ganyan din yung mga ihuli nila. Ayan oh, nagpilipitan na oh, ayan oh. Daw dito kuya. Daw. Ayan mga kasilag oh. Ayan oh. Oh. Mga kasilag yung nahuli namin oh. Hindi umaga. Kita mo. Mga kasilag, ito na yung nahuli namin kasili oh. Dalawa. Oh. Kaso nagpirlipit na. Ay, rehiwalay natin ha. Pero kung gano'n yung tsura niya. Ito ang kasili mga kasinag oh. Kung maalala nyo si Bagwis mga kasinag noon, hinulihan ko ng ganito pero hindi niya kinakain. Madulas. Dulas na Parang yan. ahas. Nagpirlipit na. Pero ang dulas niya, ang sarap diyan gataan niya. Oo, panalo sa gata ito. Panalo sa gata Adobo yan. sa gata. Adobo sa gata. Kahit pritos lang, masarap yan eh. Nagpirlipit na oh. Kanina ko lang kayo naisipan no, magbiwas uli ng kasili. Tutok mo tayo yung Sa tagal ng panahon. Tsura.
Kasabid-sabid. Uy. Bakit yung ayaw nyo nang mawala? Kawala. Patay tayo. Wi-Fi. Magandang. Hanggat hindi tatanggal kaya ito. Malason yan. Mahalnas. Halatun mo tayo Ay, maganda talaga. niya. Ay, madulas mga kasinag. Oh, nagperlipit na. Ayun yun, oh. Matigas. Yun, natanggal ko yung isa. Yun, natanggal natin yung isa. Na, inikutan. Kaso lang, sinabidan na ng ano, nylon. Yun, pagprasabidan ng nylon, oh. Malas talaga yan. Bulas. Ayan. Oh. Ayan na mga kasinag, oh. Natanggal natin yung isa. Oh, ito naman. Ito isang malaki-laki. Ang tanong pa daw, tanggal nito. Ang laki, oh. Ang tigas. Yun, yun. Nahugot na, nahugot. Ibaon natin yung banwit. Sira kang palang nalawag kay yan. Yan. Aray, aray, aray. Tusok mo pa unahan. Tusok mo pa unahan. Yun, yun, ganun, ganun. Yun. Nakasabit sa lamunan. Aray, aray, aray. Kinagat na ako. Kinagat ako, kinagat. Aray, aray, aray. Kasama mo siya. Para maganda yung ano yun. Atras sa tao. Yan. Yan. Kita. Yun. Ito yung nahuli natin mga kasinag na kasili, oh. Oh. Yan, oh. Dalawa. Ayan, oh. Malaki at maliit. Kaso kulang ito pag niluto natin. Ayun, mga kasinag, oh. Kasili. Ayos na to. Dalawa lang nadali natin. Apat lang kasi yung biwas ko mga kasinag. Dadalawa pa lang nakahuli. Nakawala yung dalawa. Oh, kita nyo naman, no? Ay, bukas na yan. Bukas natin ayusin. Hindi ko nga dito. Bukas ayusin ko yan. Sama-sama mo kasi ka. Lagay ko nga sa ano ito. Lalagyan. Bukas ang luto nito. Yan. Maluto ka nito, Toy. Toy. Ay, ito. Tingnan na ito. Tanggal natin labahan. Lagyan natin tubig. Yan, oh. Okay. Yan, oh. Ang laki, oh. Malaki at maliit, oh. Parang yung isa, delikado na. Delikado na yata yung isa, ah. Ay, hindi pa. Buhay pa. Palibas at paano lang mga kasinag sa ano, sa lupa. Lagyan natin tubig. Oh, yan, nabuhay. Oh, buhay na. Nabuhay na mga kasinag. Taklo ba natin yung planggana? Oh, labahan to eh. Kasi ito mga kasinag, pag hindi namin tinakluban yan, makakawala yan. Takluban natin, takluban. Kasi pag planggana pa yung tinaklob ko, makakawala lalo yun. Ano kayo, makawala pa kaya yan dyan? Lagyan mo lang na ano, yung ano, pagibat yung ano, langgana. Ano? Oo. Lagyan natin muna. Mga kasinag, bukas na yan. Ayan, hanggang dito lang. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag. Bye-bye!